tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Mukhang may maitim na pagnanasa sa akin ang amo ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Tagapakinig na ako ng programang Rocky's Secret Files since 2022. Dahil na rin sa ate ko. Mahilig kasi akong makinig, lalo na kapag may ginagawa ako. At eto nga po, gusto ko sanang i-share yung experience ko sa trabaho ko. Mga ilang buwan nang nakakalipas. At para na rin kahit papaano, may maibigay akong impormasyon sa mga kabisyong nakikinig ngayon. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jane. Taga San Jose Antique, 18 years old. At ito, ang aking secret file. 18 years old pa lang ako, pero nagtatrabaho na ako. Ang hirap kasi ng buhay kapag mahirap ka lang. Kaya humanap ako ng trabaho para kahit papaano, may maitulong din ako sa pamilya ko at sa kapatid ko. Nakita ko lang yung trabahong pinasukan ko sa group page na job hiring dito sa amin. May isang babae kasi na naghahanap ng trabaho. Kaya nagbasa-basa ako ng comments sa post niya. Dito ko na nakita yung komento ng isang lalaki na may hiring daw sa kanila. Kaya agad-agad ko siyang piniem. Sakto rin kasing naghahanap ako. Kaya naisip ko baka eto na yun. Noong minessage ko yung lalaki, marami akong tanong sa kanya. Para syempre aware ako sa papasukin kong trabaho kung sakasakali. Malapit lang din kasi sa amin yung lugar na may hiring. Isang resto bar. Sabi nung lalaki, night shift daw ang trabaho ko. Naisip ko, kakayanin ko kaya? Alam ko delikado at hindi pa po pwede sa akin kasi 18 pa lang ako. Kaya pinag-isipan ko talaga ito ng maayos. Hanggang sa nakapagdesisyon ako. Nasunggaban yung offer. Kasi nga, kailangan kong magkaroon ng trabaho. Ang reply sa akin ng lalaki, report ASAP. Report ASAP. Ibig sabihin, kailangan kong puntahan yung resto bar. 5 PM agad-agad mamaya para makapagsimula akong mag-training. That time, DJ Rocky at DJ Jello. Ang lakas-lakas pa ng ulan. Late na nga ako ng 20 minutes kasi ang hirap nung sumakay. Pagdating ko sa resto bar, nakilala ko ang boss namin. Itago na lang natin siya sa pangalang Torio o Boss Torio. Si Boss Torio ay may 2 staff sa resto bar niya. Si Lexa, na serbidora ng mga order, at si Nida, na siya namang kahera o cashier sa bar. 3 pa lang kami na mga food attendant na empleyado sa resto bar ni Boss Torio. That time, hindi ko in-expect na
Mabigat agad ang training ko kasi ang daming customer. As in ang dami. Puno na sa loob ng bar, may tao pa sa labas. Lahat puro mga guest ni Boss Torio. Bandang 8:30 hanggang alas 9. Naisip ko, wag ko na lang kayang ituloy yung training ko. Hindi na kasi ako komportable tsaka parang ang bigat ng dibdib ko. Na hindi ko pala kaya yung ganitong klaseng trabaho. First time ko rin kasing pasukin yung ganitong trabaho kaya agad-agad nagsabi ako sa cashier na hindi ko na lang tatapusin yung training ko. Sabi ko, hindi ko kaya yung lamig ng aircon, baka atakihin ako kako ng sakit ko. Kahit sa loob-loob ko, alam ko namang wala akong sakit. Nagdahilan lang ako para makaalis ako. Pagkatapos, agad ko ring sinabi kay boss na aalis na nga ako. Parehas na dahilan na sinabi ko sa cashier. At that time, may nagtip sa akin ng 100. At yun na lang ang ginamit kong pamasahe para makauwi. Then makalipas ang ilang araw. Naisip ko, baka pwede pa akong bumalik sa trabaho. Kila Boss Torio kasi nga hindi ko naman in-expect na ganun agad ang training ko. Kaya ayun, minessage ko si boss. Buti na lang, tinanggap niya ako uli sa resto bar niya. Pagkalipas ng ilang araw, dun ko na na-realize na nagkataon lang na maraming customer nung una akong sumabak sa training. Hindi gaya ngayon, 3 hanggang 4 na lamesa lang ang napupuno tuwing gabi. At alam ko rin sa sarili ko na kaya ko namang ipagtanggol ang sarili ko in case na may mambastos sa akin na customer. Kaya kong depensahan ang sarili ko. Hindi sa pagmamayabang pero marami ring nagkakagusto sa akin. At hinahayaan ko lang din sila kung gusto nila ako. Kasi ipinapaalam ko rin sa kanila na may boyfriend ako. Sinasabi ko yan. Oo, sa mga food attendant, nakasama ko dun. Para sa mga customer na nagtatanong at nagbabakasakali sa akin. At oo nga DJ Rocky at DJ Jello, may boyfriend ako. Wala namang issue sa jowa ko kasi alam niya ang trabaho ko at siya rin naman ang unang nakaalam sa kung anong papasukin ko. Okay naman sa kanya. At isa pa, may tiwala siya sa akin. Kaya, hindi ko yun sasayangin. Pagkatapos ng ilang araw, dito na ako merong napansin na kakaiba kay Boss Torio. Gaya nito, palagi niya akong tinatawag kapag may kailangan siya. Kapag nagiinom siyang mag-isa, ako yung tinatawag niya. Tapos, pauupuin niya ako. Mag-o-open up siya tungkol sa kahit ano about relationships, life, in general. And that time, 2 kami ng kasama ko. O hindi kaya 3 kami nun. Depende kung wala pang customer sa loob ng resto. Habang tumatagal, napapansin ko, sumusobra na yung mga kwento niya. Ang dami na niyang ikinakwento sa akin na sa tingin ko, hindi na namin kailangang malaman o marinig. May pagkababaero si boss. Ang dami niyang mga babae. Minsan nga, kaedad ko lang eh. So fast forward. 2 lang kami ni Nida na naka-duty. Uminom that time. Si boss sa labas ng resto bar niya. Bigla niya akong pinatawag. Pinaupo na naman ako sa tabi niya. Kinuwentohan na naman niya ako tungkol sa mga relasyon niya sa ibang babae. Ako naman, tangu-tangu lang, oo lang ng oo. Wala naman kasi akong pakialam sa love life niya. Habang nagsasalita siya nga, nagsa-cellphone nga lang ako eh. Doon ko na na-notice na hindi siya tumitigil talaga sa pagsasalita. At kitang-kita ko na ibang-iba yung titigs ni boss sa akin. Hindi ko lang inalis yung titig ng mga mata ko sa phone ko pero alam kong malagkit yung titig niya sa akin. Yung titig na hindi galit, kundi titig na parang may gusto siya sa akin.
Kaya ang ginawa ko, binaba ko yung cellphone ko at nagsabi ako kay boss na papasok na lang ako sa loob. Baka kasi may dumating na customers. Inasikaso ko na lang muna yung mga pinagkainan at pinag-inuman ni boss. Tsaka ako pumasok sa loob ng resto. Then dito ko na na-realize na may gusto sa akin si Boss Torio. At dahil sa realization kong yun, unti-unti akong dumistansya kay Boss Torio, DJ Rocky at DJ Jello. Tuwing papasok si boss sa loob ng bar, magigreet lang ako. Hahanap ako agad ng pwede kong gawin o asikasuhin para hindi niya ako tawagin. Isang beses tinawag niya ako para lang sabihin na, ang ganda mo talaga. Pinalapit pa niya ako para lang masabi niya yun. Naistorbo patuloy ako. May ginagawa ko nun eh. At eto pa, DJ Rocky at DJ Jello, one time, Martes yata nung araw na yun, nakaupo ako sa labas ng resto. Kasama ko si Nida. Katatapos lang naming maglinis ng bar. Biglang dumating si boss galing sa mall. Bigla niya kaming tinawag. Pero si Nida lang yung lumapit kay boss. Pagbalik ni Nida, sinabihan niya ako, samahan ko raw si boss. Mamili ng pulutan at uulamin mamayang gabi. Nagtaka ako. Bakit ako lang? Bakit ako lang? Sabi ko kay Nida, samahan niya ako para dalawa kami. Sabi niya, ako lang daw kasi walang magbabantay sa resto. Kaya wala akong choice. Pagbukas ni boss ng sasakyan niya, sabi ko sa kanya, sa likod lang ako uupo. Pero, nag-insist siya. Tabihan niya raw ako sa harapan. Hindi ako komportable na doon ako upo kasi hindi ako sanay. Unang-una, pinuntahan namin isang butika. May pinabili siya sa akin sa loob. Aba, pagbalik ko, merong ibinulong sa akin si boss na sobrang nagpakaba at nagpakabog ng tibok ng puso ko. Ang sabi niya sa akin, alam mo, ginaganahan ako kapag ganito kaganda ang kasama ko. Nung marinig ko yun, ang naisagot ko lang kay boss ay, la! Tapos hindi ko na siya pinansin pa. Tahimik lang ako kasi hindi na ako komportable na nakaupo ako sa harapan ng sasakyan. Kaya nung papunta na kami sa barbecuehan, bumaba na ako agad at bumili. Pagkatapos noon, pumunta naman kami sa convenience store kasi doon ako bibili ng keso. Ang dami niyang sinasabi sa akin habang magkasama kami. Tulad ng kung gusto ko raw ba ng sasakyan, bibilhan niya raw ako. Siya pa raw ang magtuturo sa akin kung paano magmaneho. Ang sagot ko sa kanya, boss, hindi na kailangan. Ayoko pang magkaroon ng sasakyan kasi wala naman akong lisensya. At hindi ko rin gusto na sa'yo yun manggagaling. Pagkatapos, sinabihan niya pa akong ipaparibond niya raw yung buhok ko at sasamahan niya ako sa salon. Siyempre, tinanggihan ko rin yun, no? Like, yuck! Ayokong kunin lahat ng mga gusto niyang ibigay sa akin kasi ayaw ko. Mahirap na, no? Baka hanapan niya ako ng kapalit. Kahit sinabihan niya ako na wag daw akong mag-isip na merong kapalit. DJ Rocky at DJ Jello, kailangan ko lang protektahan ang sarili ko. Alam ko namang dumidiskarte lang yung mga ganong klaseng tao para makuha ang loob ng mga babae. At hindi naman ako ganong klaseng babae, no? Alam ko yung mga ganong galawan. Nung pabalik na kami sa resto bar, parati niyang sinasabi sa akin, ang swerte-swerte ng boyfriend mo. Kahit sa chat, ganyan siya palagi. Laging ganun yung message niya, pero hindi ko nalang pinapansin. Kasi wala akong pakialam. Re-replyan ko lang siya kung related sa trabaho, yung mga pinagsasabi niya. Pero kapag ganyan, sa akin. Tas yun nga, nung malapit na kami sa resto, bigla niya nalang hinawakan ang kamay ko nang walang pahintulot. At humalik siya.
Kaya nagulat ako. Agad-agad kong tinanggal yung kamay ko sa kamay niya at sinabihan ko siya na, may gusto ka ba sa akin? Please lang, may boyfriend ako. Sana respetuhin mo yun. Yun lang yung nasabi ko kasi bigla akong kinabahan eh. Baka may iba pa siyang balak. Pero thankful naman ako na nakarating na ako sa resto. Nabilis akong bumaba ng sasakyan niya. Nag-alcohol ako sa kamay ko at sa totoo lang, nandidiri ako sa bus namin sa mga kilos at galaw na ipinapakita niya sa akin. DJ Rocky at DJ Jello, nandidiri ako. Then nung pumasok na yung isa kong kasamahan, kinuwento ko sa kanila yung naranasan ko kay boss kanina. Siyempre, parehas ang reaksyon nila. Nandidiri rin pala sila sa mga galawan ni boss. Ang naipayo lang nila sa akin, mag-ingat. Kasi ganyan din pala si boss sa ibang empleyado rito. Nung narinig ko yun, nang tuluyan kong ma-realize kung ano talaga yung tunay na ugali ng boss namin. Nag-isip ako ng ilang araw. Hanggang sa nagdesisyon na ako. Aalis na lang ako sa trabaho ko sa resto bar. Nag-isip ako ng ibang rason para hindi na ako uli magtrabaho doon. Kasi ayoko naman ng ganong klaseng pagtrato ng boss namin. At kaya pala hindi nagtatagal yung mga nagtatrabaho doon dahil sa ugali ni Boss Torio na ganun. Para siyang patay na patay sa mga empleyado niyang babae. So hindi nagtagal, nagpaalam ako kay Boss Torio na hindi na ako magtatagal doon sa pamamasukan sa resto bar niya. Naganda rin ako ng gawa-gawang rason. Nabigla siya noong sinabi ko yun sa kanya. Sabi niya, "Huh? Aalis ka na? Ano ba yan? Di na kita makikita araw-araw. Sigurado ka bang aalis ka na talaga?" Sagot ko sa kanya, "Oo boss, kasi mag-aano na ako sa ganyan. Basta sinabi ko yung gawa-gawa kong dahilan para makaalis na ako." Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, wala akong problema sa trabaho. Dahil hindi naman parehas ang pinagtatrabahuan ko sa ibang resto bar. Dito naman, normal lang na nagkakantahan sila, nagiinuman lang naman. Wala namang halong ibang gawain kundi mag-take ng order, iserve ang order ng customer, makipagchika ng onte. Ang problema talaga dito, boss ko Kasi hindi ko na gustong maulit pa yung mga nangyari sa akin. Baka lumala pa yun at kung saan pa papunta. Kaya, aalisan ko na lang habang maaga pa. Kahit sa chat, ang dami niyang sinasabi sa akin. Ang dami rin niyang sinesend na picture, na greetings. Tuwing umaga, tinatanong ako palagi kung nagbe-breakfast na ba daw ako, kung nasaan daw ako, yung ganong klaseng mga mensahe. Meron din nga siyang na-chat sa akin, sabi niya, "Meron ka bang kakambal na kamukha mo?" Pag ganyang mga chat, alam ko na yan Naghahanap siya ng target kasi hindi niya ako makuha-kuha. Hindi ko na lang pinapansin yung chats niya. Ayokong feeling close siya sa akin. Nakakala niya re-replyan ko naman siya. Hindi Fast forward. Nakaalis na ako sa resto bar ni Boss Torio. Binlock ko na rin siya sa Facebook at sa Messenger. Para hindi na niya ako istorbohin ng mga chat niya na wala naman akong pake. Sa ngayon, hindi ako naghahanap ng trabaho. Part-time lang din naman yung pinasok kong trabaho noon sa resto bar. At habang isinusulat ko ito, nakabakasyon ako. Matagal pa ang pasukan namin. And sana lang, may maitulong ang kwento ko sa ibang nakakarinig ng programa ninyo. Tulad ng mga working student sa restaurant o sa bar. Yun lamang po, DJ Rocky at DJ Jello. Maraming salamat. Muli, ako si Jane. At ito, ang aking secret file.